And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang isang malaking sikreto na hanggang ngayon hindi pa rin alam ni Papa. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Joy. Gusto ko lang ibahagi ang malaking sikreto ko na nagawa kay Papa. Ito, ang aking secret file. Bunso ako na babae sa aming magkakapatid. Simple lang na buhay ang meron kami dati. Si Papa magsasaka. Si Mama naman nagbabantay sa maliit naming tindahan. Pero kahit ganoon ang mga trabaho ng mga magulang ko, ay napagtapos naman nila ng pag-aaral yung 3 kong mga kapatid. Pero totoo nga yung sabi nila na hindi porket nakapagtapos, papalarin ka. Tulad na lang ng nangyari sa kuya kong nakatatanda. Nakapagtapos siya sa kurso na criminology. Pero nung time ding yun, nakabuntis siya. Sobra yung galit at lungkot nila Papa nung nakabuntis ang kuya ko. Parang nandun yung panghihinayang kasi ang laki ng pangarap ng mga magulang ko para sa kanya. After 2 years, yung panganay naman na ate ko, yung nakapagtapos sa kursong HM. Sobrang tuwa nila Papa dahil sa wakas, meron na naman silang anak na napagtapos. Pero ilang buwan lang ang lumipas after ng graduation niya. Sumama siya sa lalaking may asawa. In short, kabit si ate. Matagal na pala nilang pinlano na magsama. Grabe. Wala man lang kaming ka-idea. Grabe yung galit ng mga magulang ko sa kanya dahil na rin sa kahihiyan na ginawa niya sa pamilya namin. Ganon din ang nangyari sa isa kong kapatid. Nabuntis din. Awang-awa ako sa mga magulang ko. Yung pagod nila sa pagtatrabaho para lang makapagtapos sila sa pag-aaral, para bang nasayang lang. Simula noon, lagi na lang umiinom si Papa. At kapag lasing siya, kaming 4 na magkakapatid ay lagi niyang sinasabihang, "Wag na kayong mag-aral, mabubuntis at mag-aasawa lang din naman kayo agad. Matutulad lang din kayo sa mga kapatid ninyo, mag-aaksaya lang ng pera." Grabe ang sakit ng mga salitang yun. Ang sakit dahil iniisip ni Papa na matutulad lang din kami sa mga nakakatandang kapatid namin. At yung mas masakit pa, mas proud siya sa mga anak ng kapitbahay namin kaysa sa amin ng mga anak niya. Kaya ipinangako ko talaga sa sarili ko na hindi ako gagaya sa mga kapatid ko. Ipinangako ko sa sarili ko na tutulungan ko sila Papa at ipapakita ko sa kanila kung paano ko aabutin ang tagumpay ko. That time, stress na stress ako sa family problem namin. At dahil doon, ibinigay ko ang lahat ng oras ko sa boyfriend ko. Yes, DJ Rocky. May boyfriend ako. Naging kami nung 15 years old pa lang ako. Sa kanya ko sinasabi lahat ng problema ko sa pamilya. Pati na rin yung masasakit na sinabi ni Papa sa amin. Feeling ko, ang boyfriend ko lang nakakaintindi sa akin. At siya yung handang makinig sa mga problema ko. At kahit naman may boyfriend ako, hindi ko pinababayaan ang pag-aaral ko. Then year 2020,
Sa wakas, grade 12 na ako. Konting tiis na lang, gagraduate na ako. 5 years na kaming magjowa ng boyfriend ko. Ang bilis, no? Hindi ko in-expect na tatagal kami. Pero pagdating ng ilang buwan, madalas na kaming mag-away. Maraming dahilan. Selos, kulang sa oras, dahil mas inuuna ko talaga ang pag-aaral ko. Hanggang sa isang araw, sinabi niya sa akin, matagal na raw kami pero wala pa raw nangyayari sa amin. Nagulat ako sa sinabi niya. Hindi ko ina-expect na sasabihin niya yun. Pero ang naging sagot ko ay, hindi pa ako handa. Sabi naman niya, hindi handa o baka naman may nakagalaw na sa'yo. Nanginig ako sa galit nang marinig ko yun. Parang gusto ko siyang sampalin. Pero wala, hindi ko nagawa. Kasi hindi ko naman kayang sampalin yung taong mahal ko. Kaya sinabi ko sa kanya na hindi ako ganung klaseng babae. Tinalikuran ko siya. And then naulit na naman. Alam mo yung feeling na parang gustong gusto niya talaga na merong mangyari sa amin. Pinag-isipan ko mabuti kung dapat pa talagang may mangyari sa amin. Hanggang sa nagdesisyon akong bumigay na. Pumayag ako. Kasi alam ko rin na kung hindi ako pumayag, makikipaghiwalay siya sa akin. Hindi ko nga lang maiwasang matakot. Lalo na ayoko mabuntis. Alam kong masisira ang mga pangarap ko kung mabubuntis ako. Parang wala na rin akong pinagkaiba sa mga kapatid ko. Pero wala eh. Nangingibabaw yung takot na mawala yung boyfriend ko sa akin. At dumating na nga yung araw na yun. Paglipas ng 2 linggo, napansin ko na lang sa sarili ko na ang bilis kong magalit. Nagsusuka ako. Nakita ni mamang nagsusuka ako. Kita ko sa mukha ni mama na parang nanghihinala na siya. Tinanong niya ako baka buntis ako, pero yung tanong na yun may halong biro. Kasi malaki ang tiwala ni mama sa akin. Iniisip niya na ibang-iba ako sa mga nakakatanda kong kapatid. Ilang araw pa ang lumipas, napansin ko na yung mga gustong-gusto kong kainin dati, ayaw ko nang kainin. Nandidiri ako. Ayaw ko rin yung amoy ng sibuyas. Kinakabahan na ako that time kasi feeling ko nga buntis ako. Sinabi ko sa boyfriend ko pero ayaw niyang maniwala sa akin. Napapraning lang daw ako. At imposible raw na mabuntis ako dahil may dalaw daw ako nung time na yun. Bumili ako ng pregnancy test kasi gusto kong makasiguro. 2 yung guhit. Yung isang guhit medyo malabo pa. Takot na takot ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pinakita ko sa boyfriend ko yung pregnancy test. Nagulat siya. Yung gulat na may halong pagdududa. Hindi niya inangkin na anak niya yung baby sa tiyan ko. Pinagdududahan niya ako na may iba akong lalaki kaya nabuntis ako. Grabe DJ Rocky, iyak ako ng iyak nun. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Araw-araw akong tulala at umiiyak. Hanggang sa isang araw, tinanong ako ni mama kung bakit hindi pa raw ako nagkakadalaw. Binabantayan kasi lagi ni mama yung regla ko. At ayun, bigla na lang ako umiyak sa tanong niya. Wala na akong choice kundi sabihin na lang na buntis ako. Kahit alam kong magagalit siya ng sobra sa akin. And yes, tama nga. Galit na galit si mama nung sinabi kong buntis ako. Pinagsalitaan niya ako ng kung ano-anong masasakit. Grabe rin yung iyak ko noon kasi ang laki ng pangarap nila sa akin eh. Pati si Papa binigo ko. Wala pala akong pinagkaiba sa ibang kapatid ko. Nagmakaawa ako kay mama na wag sabihin kay Papa na buntis ako. Kaya naisipan kong ipalaglag na lang yung bata. Oo, alam kong mali pero wala na akong ibang choice kundi ipalaglag na lang. Kasi ayaw namang tanggapin ng boyfriend ko yung baby. At ayaw ko ring mabigo si Papa sa akin. Ang laki kasi ng expectation ni Papa sa akin at ayaw kong masira yun.
Araw-araw pag uwi ko galing school, bumibili ako ng alak. Gabi-gabi akong umiinom. Kung minsan nga nilalagay ko sa tumbler ko yung alak, binabaon ko sa school para mas mabilis malaglag yung bata. Pinigilan ako ng boyfriend ko na wag ko na lang daw ituloy. Pananagutan na lang daw niya, pero huli na. Huli na ang lahat. Dinugo na ako. At masasabi ko talagang wala na yung baby. Hindi naman ako masama, DJ Rocky. Talagang litong-lito lang ako noon. Kung ano ba talagang gagawin ko. Depressed na depressed ako. Alam kong huhusgan ako nang makakarinig nitong kwento ko. Pero walang sino man ang nakakaalam ng pinagdaraanan ko. Nung malaman ni Mama yung ginawa ko na pinalaglag ko yung bata, syempre sinabihan niya ako na malaking kasalanan yung nagawa ko. Pero wala, nagawa ako na. Sabi ni Mama, hiwalayan ko na yung boyfriend ko. Wala raw tong kwenta. At yun ang sinunod ko. Hiniwalayan ko yung boyfriend ko. Ngayon, may fiancé na ako. Pinoy siya. Nasa overseas. Pero never pa kami nagkita hanggang video call muna. Kinuwento ko sa kanya yung mga nangyari sa akin dati. Tanggap naman niya ako. Siya ang nagpabago ng buhay ko. Pinagawan niya na ako ng bahay at binilhan ng sariling motor. Nakakatulong na rin ako sa pamilya ko. Happy na ako sa buhay na meron ako ngayon. And this July, finally magkikita na kami. Next year na rin kami magpapakasal. At sana, masaya na rin yung ex-boyfriend ko. Hindi man kami nagkatuluyan pero naging bahagi siya ng buhay ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Papa yung nangyari sa akin. At mananatili na lang na isang bangungot ang sikretong yun. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Joy. At ito, ang aking secret file.